ako, naniniwala naman ako doon sa second chance eh. There's always a second chance. Nakita naman natin na actually sila yung makatulong namin. Yung mga totally na nagbago, sila ngayon yung katulong namin na nag-identify ng mga panibagong mga nagtutulak at saka yung bumabalik din sa kanilang dating bisyo. Okay, so it's a good thing kasi nakikita natin yung kanilang pagbabago at the same time yung kanilang contribution para sa pagbabago naman ng ibang tao. And I would like to commend yung ginawa ng mga ating LGUs that they funded yung ating bahay Balay Silangan. Okay? So it's very effective kasi dito namin nakita na pwede pa lang yung ang assessment kasi nila noon is ang taas talaga nung mga addict na nagpa-rehab tapos pagbalik sa community bumabalik ulit sila. Ang taas ng percentage noon. But then through this initiative, yung decentralized na initiative, unang-una dahil dun sa kanila, they become our informants. Sino ba yung mga nagbebenta pa rin? Sino yung magaling sa Metro Manila na pumupunta rito na nagbabagsak pa rin? And that, pagka nakuha mo kasi natanggal mo kasi yung droga na magsi-circulate dapat sa community, that's a good thing. It has a good impact kasi wala na silang mabibilhan.